Hi mga kangiwat! Welcome to M's Vlog! So today's vlog mga kangiwat, bali pupuntahan natin yung Halamanan dito sa SM City, Cauayan. So kung taga Isabela ka, meron kaming Halamanan dito sa may SM City, Cauayan. So pupuntahan natin siya guys. I-check natin kung magkano yung mga price nila at saka kung anong halaman meron sila dito. So let's start! So ayan mga kangiwat, ito yung start natin, yung bakularis nila. So ang dami na yung isang pot. So yung maliit niya is nasa 100 pero marami na yon pag nirepat nyo. Meron na din sila ditong unbraided at saka braided na lucky bamboo. So ayan, ang ganda niya. Ito yung other variety ng lucky bamboo natin, yung braid siya. Tapos ang ginagamit nilang soil is yung coco peat lang daw po ang ginagamit nila. Dito naman meron silang ito yung isang kind ng snake plant. Ang ginagamit lang talaga nila is yung coco peat lang daw para basa palagi yung ating coco peat at hindi siya masyadong mabilis na matuyo. Meron din sila ditong coir stick. Ito yung pag gumagapang yung mga pothos plant natin, yung money plant natin, or kung ano yung mga ginagamit yung mga syngonium natin, pwede nating lagyan ng ganyan. So ayan, coir stick po ang tawag dyan. So ayan, meron din sila ditong mga marmol na paso, meron din sila yung iba't ibang soil na tinda, tsaka meron din sila ditong coco peat na tig 20 pesos lang daw to. Yan, 20 pesos na lang daw yan. Tapos marami pa silang mga succulents dito. Papakita ko mamaya sa inyo yung succulents nila at saka yung ang laking golden barrel nila na cactus. So ayan yung mga braided nila na lucky bamboo. At saka ito yung bakularis natin na pwede nating i-repat. So pwede na sigurong 5 pot yon. So ayan, meron din silang mga hanging pot. Ito yung may mga monstera sila at saka philodendron na ang gaganda, grabe. Ang lalaki, ang healthy ng mga leaves niya. Meron din sila dyan, lilac. So ayan yung mga maliliit dyan. So ayan, ito pwede siyang ihang. 100 lang daw yung yung isang pot neto, pero marami na siya pag transfer mo. Pag nirepat mo siya mga kangiwat. So ayan. Ito pa yung mga ibang philodendron nila. Ito ang ganda nito pero grabe yung price. Yung golden yung tawag dito eh. So ayan, Gen money. So ayan, 9,000 po yan mga kangiwat. Super rare kasi to, ang mahal talaga nito na pang indoor plants. Ang ganda niya, worth of 9,000 na yung ganun lang kalaki. Ito yung mga philodendron nila, nilagyan din nila ng mga coir stick at saka meron din tayo mga ferns. So ayan, ito yung mga fern nila. Hindi ko natanong kung magkano to eh. Pero ang gaganda na mga kangiwat yung kanilang fern dito. Ang healthy kasi yung ginagamit lang nila ditong soil is yung loam soil lang at saka yung mga hindi masyadong matigas. Hindi sila gumagamit ng garden soil talaga. So ayan, yung mga monstera nila. Ang gaganda. Tapos yun, yung mga nakasabit na yan, binebenta lang din nila yan. Ayan. Ito yung mga malalaking monstera nila, grabe. Yung philodendron pa nila. Ang gaganda, grabe, ang dami. Tapos meron din silang bougainvillea. Ang dami nilang bougainvillea. Grafted din siya. So yan. Ito naman mga kangiwat yung other variety ng fortune. So ito siya. For only 1,500 daw po yan. Pero maganda naman po yun. Tapos ito yung view ng sa kabilang side.
Ito yung mga bird nest fern nila. So ayan, yung mga maliliit pa lang na nakahang, tapos nakakabit lang siya sa kahoy. Ito naman yung lilac siya, para siyang bali other variety ito ng wandering Jew. So ayan, ang cute lang. Tapos ito yung malaki nilang fern dito. Actually ito yung second na malaki, pero yung malaki is ewan ko kung nabili na siya mga kangiwat. For only 1,500 yung malaking yan ng fern nila. Tapos meron din silang mga maliliit. So ito yung mga maliliit nila. For only 250 naman daw yan mga kangiwat. Ayan, marami na yan pag nilagari mo yung mga yon. Tapos meron din silang tinda na ganito, Lucky Bamboo. So ayan. Hindi ko alam kung per piece to kasi wala yung nagtitinda kanina may ina-assist lang siya. Tatanong to natin sa next na vlog. So ayan, meron na silang nakakuan na siya. May sanga-sanga na siya. Tapos yung mga braided natin na Lucky Bamboo. Tapos meron din tayong mga ayan, yung mga rubber plant natin. Tapos meron din silang mga soil pa dito, mga coco peat, at saka yung mga ginagamit sa mga cactus. Ito yung mga cactus nila. Ito yung magandang cactus na gusto ko. Ayan, yung golden barrel na cactus. Maliit lang yan merong malaki yan. So ito yung kanya, pinakamalaki niyang golden barrel. Grabe, ang laki na ito mga kangiwat. Tapos yung mga nasa baba niya is philodendron. Ayan, ang healthy ng mga philodendron nila kasi makikita mo naman sa leaves nila at saka sa ginagamit nilang soil. Tapos yung mga nakahang. Tapos ito, maganda to yung mga orchids na nakahang. Para siyang air plants. Tapos ito naman yung wandering Jew natin na paborito nating ihang. Ayan, tapos meron din silang orchids na may bulaklak na din. Tapos ito yung mga iba. Para lang talaga siyang air plant mga kangiwat. Tapos ito yung mga maliliit pa lang na philodendron nila, pero ang healthy, grabe. Kung makita nyo to sa personal, kung gusto nyong dalawin si SM City Cauayan mga kangiwat, pwede nyo siyang pasyalin kasi nandun lang siya malapit sa Jollibee at saka malapit sa supermarket siya. Doon lang yung location niya. So ayan, eto yung mga bougainvillea natin na grafted siya. Tignan nyo ang healthy ng mga dahon niya. Tapos yung mga bulaklak niya, ang gaganda ng mga bougainvillea nila. Tapos yung mga monstera nila, philodendron nila, ang gaganda talaga mga kangiwat. So ayan, sa next na vlog natin, ang i-feature natin is yung mga maliliit lang din, katulad ng mga aglaonema nila. Meron din sila mga aglaonema aglaonema Thailand, meron din sila, magaganda. Tapos yan, meron na din silang ginawang dish para sa mga siguro mahilig sa dish garden na ginamitan nila ng mga cactus. So ayan, maganda lang din naman yung arrangement niya. At saka meron din sila mga jades dito. Eto, pag binili mo yung isang pot na yan, pwede mo na siyang i-graft or pwede mo na siyang i-transfer tong mga babies niya. So ayan, yung mga eto yung mga crotons. Ewan ko kung other kind tong croton, hindi ako familiar dito pero ang ganda niya, grabe. Croton siya. Hindi ko sure kung anong exact na pangalan niya mga kangiwat, itong crotons na to. Ito yung mga ginagamit nilang dish garden kung gusto nyo bumili. Tapos ito yung mga pots nila. So ayan, ang gaganda ng pots nila kasi pang indoors. Tapos bili ka ng pang indoors mo, tapos bili ka ng pots na ganito. So ang ganda lang. Ang magandang ilagay dito yung mga monstera, tapos yung mga philodendron, mga pang indoors talaga mga kangiwat. So ayan, may mga stone din sila pag mahilig ka sa dish garden. Ito yung mga coco peat nila for only 20 pesos. Meron ka ng coco peat. Tapos mabilis lang, yung maganda lang din yon pag minixan mo siya ng loam soil. Siguro pwede mo siyang mixan ng loam soil, basta healthy yung kwan mo, soil na imimix mo sa, at yung hindi nilalanggam ganun. Ito yung mga rubber plants nila mga kangiwat. May mga maliliit na ito tapos meron din silang ito malalaki na to matatangkad na to. May mga hanging plants din sila. So ayan,
Ito yung other side ng halamanan nila dito sa SM City Cauayan. Tapos ito yung mga nakahang, ang cute lang. So ayan, yung mga philodendron, mga monstera nila, mga variegated nila. Ang gaganda lang. So ito, ang ganda, ang dami, sobra. Ito hindi ko alam tong plants na to pero ewan ko kung family siya ng philodendron. Tapos ito yung mga maliliit na golden barrel natin. Ang cute, grabe. Tapos feeling mo ang lambot lang ng mga tinik nito pero ang tigas pala niyan. Ito yung mga babies pa lang May mga grafted din sila. Ito yung mga cactus. Siguro transfer na lang dito. Yung mga yan. Tapos, ito yung mga grafted nila, mga kangiwat. So ayan mga kangiwa, tapos na tayo. Tapos ito yung mga, kung gusto nyong mamasyal dito, meron kaming ayan, picturan sa mga plantitos at saka plantitas dyan na mahilig sa mga plants. Pwede yung i-visit yung SM City Cauayan dito sa Cauayan City. So ayan, meron ditong ginawang pagpicturan. So that's all for today. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng vlog ko. Bye-bye! I never made it.